I gave you my heart. Ngayon sa Adidas dito sa may Alcott po, may bago po silang launch ngayon na NITE jogger na shoes. Yun, puntahan po natin ngayon guys. Tara na, ang NITE jogger po, ayan, ito yung bago nila. Ayan guys, ito po yung NITE jogger na Adidas. Kahapon lang po ito night vision. Night vision siya, reflective. Ayan po, kahapon lang po ito nag-launch guys. Ayan. Ito po yun. Ayan guys. Push yung ilalim niya. Meron siyang apat na kulay. Meron siyang black. So, combination sa black and white. Meron white, tapos ito. So, may apat po sila na apat na kulay po. Ayan. Yan po yung bagong collection. Ito yung store ng Adidas guys.
to subscribe. And don't forget to click the bell para sa sunod kong upload guys. Bye-bye!